Guys, alam niyo ba, may theory ako nalaman. Ano? Ang dami-dami namin nabili pagkain, wala kami inumin. Wala nang mahawakan eh. Eto guys, so may libre dito. Hey guys, what's up? It's me, Princess. Hi, Nicole. And for today's videos, you can see nasa ibang lugar kami kasi We're in Baguio! And we decided to do the 1,000 peso Baguio Night Market Challenge. So if you guys don't know, like kami gumagawa ng mga challenges na worth 1K. Ano yung pwede namin bilhin na souvenir, kung ano man meron sa place na pinupuntahan namin. Yes. And in this case, I'm a detective. Ano ba? We're gonna explore the street food. street food. Ay, wala akong S! Saan ba yung S nun? Sa simula, di ba? Ano sa'yo mo? Street food. Sa'yo mo street food. Wala kasi sa amin street food. So yun lang guys, before we start, make sure to subscribe and like this video and also check out our merch, link down below. Kasi first day namin to, 7:56 PM na. Kasi nga may pasok ako ng 4. Kinailangan kong, may connecting room to. So ayan, nag-connect kami bigla. Isang wifi dito. My God, hindi naka-charge yung phone ko. Ang galing. Tingnan natin kung malamig sa Baguio. Ba't V? Walk lang. Parang butas. May salamin ba to? Parang hindi ko nakikita yung salamin. So Ate, parang scary. kung nasa Namsan Ay, nakakatakot yung puno! Bakit? Hala! Asan? Ayan o, ang dami puno. Ate, di ba parang nasa Ayoko na natakot na ako sa puno. Grabe yung puno. Ngayon lang ito ang takot sa ganyang puno. Anyway, outfit check. Ito lang, black lang. Kasi nga dapat nakadress ako. Yan, sobrang labig dito sa snow. Kaya na, let's go. Ako guys, wala pa akong tulog. Like, siya, nakapagpahinga pa siya kasi habang nagkaklase ako. So, anyway, papayit muna kami ng Baguio dollars kasi wala kami pambili peso. Balikan namin kaya pang may pambili na kami ng mga food street. Food street. So guys, wala pa yung mga vendor. I mean, nandiyan sila pero set up pa sila kasi 9 pa. So, para mapabili sila, tara, samahan niyo ako. Tulungan ko sila mag-ayos. Kasi guys, 9 PM pa daw. Eh, andito na kami, 4 AM pa lang. So, konting oras lang to. Kaya natin to. First street food. So, first we have here the odeng. Actually guys, ang daming Korean food doon. 10 pesos lang to. So, siguro ubusin ko yung 1,000 dito. May bibigay ako. Sarap. Ang sarap. Oh, game takoyaki naman. Ito naman guys, 25 pesos, 3 pieces. So, hulaan niyo kung ilan yung binili ko. Wala, nagsira na. Nahiya ako tingnan. Ang sarap na ito. Sarap. Hindi ko lang bet. Hindi kasi siya mahilig sa mga squid. Octopus. Okay, next na. Next. Pork, sweet and spicy. Ito kay daddy to guys. Okay, So now we're gonna try kebab. Ano Ano sabi to? ng kebab? Ako guys, beef yung kinuha ko. I got chicken. Okay, let's taste it. Mmm! Sarap siya. Hindi ko pa titikman eh. Spicy. Gusto ko na agad yung sauce. Hindi ko makagat. Sarap. Pero masarap siya. 70 lang to. Ang laki na. Ito, tatry ko yung kinamami. Ito, pork, tas sweet and spicy eklabo. Pero mas masarap yung mayo na sauce for me. Hi vlog. Namit namin po. siya. Thank you po. Thank you. So guys, ngayon nandito kami sa mga... Really ka ba? Street foods naman. Ay, tama. Inihaw pala, mga inihaw. Ay, inihaw dito eh. Inihaw part 2. Alam mo, pinaka-favorite ko dito yung isaw. Hindi natigil ang dami. Paano to? Magpapandago sa ilo kami dito. Ayan, nag-group meeting na po sila kung sino-sino kakain. Giveaway na lang guys, giveaway. Hindi nila alam kung sino kakain. Guys, may nabibilihan ba ng kamay dito? So, paano to? Giveaway. Hirap ako. Ate, pwede pa subo ng odeng ko. Saan? Ito na lang yun eh. Ay, kinain ko. I'm gonna finish this one na. Ano talaga favorite ko? Ako din, I like odeng talaga. Okay, ito naman ang kakainin ko ngayon. Ang isaw. Isaw na, ala? Paano lagi may tumutulo sa paa ko? Medyo matigas na siya. Masarap. Masarap naman. Tingnan ko mas marami
maraming suka. Ang konti ng suka eh. Ito, barbecue ba to? Barbecue ba to? Comment down below. Ito na ulit, beef na ulit part 2. Kasi hindi ko talaga siya makagat eh. Second try. Hindi, chicken nata. Ay, chicken to. Where's my beef? Ito. Ano ba sa'yo, beef? Beef. Ito. Sabi nga ng jeep yun eh. Guys, alam niyo ba, may theory ako nalaman. Ano? Ang dami-dami namin nabili pagkain, wala kami inumin. Wala nang mahawakan eh. Eto guys, oh, may libre dito. Ano yung asing takoyaki ito? Yung potato or yung ano? It's so nice. Ang labang sa camera. Guys, nakikita ko na yung liwanag. May inumin na. May inumin na, oh. Papakita na inumin daddy, oh. Oh, wait lang. Ba't na yun na, no? Ubo-ubo ka na. Masarap yung takoyaki, giveaway. What's your tip kapag pupunta dito yung mga tao sa Baguio Night Market? Pumunta kayo siguro mga 8:30 or 8:40 para makapila na kayo dun sa mga maraming pila para makapag-pre-order na kayo or something. Ayan, para maiba naman ang aking kakainin. First time ko kakain nito and wala to sa Pilipinas kasi. So, tara, try natin to. Ano ba to? Hotdog. Grabe, life-changing moment. Okay naman siya. Lasa hotdog. Masarap. Ay, kasi lang ang itlog. Ano yan? Mga balot. We got some balot lang. Magkano to? 20. 20 isa. So penoy pala. Alam niyo ba? Kailan ko na-realize yung penoy, ito na nilaga lang yun. Hindi, sa akin. Pati parang problemado. At parang iba yung amoy ng penoy. O, amoy mo. Amoy mo nga. Hindi ganun talaga yan. Kung ba niya naman si ate sa Pinoy? This is not the penoy that I expected. Alright, hindi ako kainom naman ng pen. Parang kilala ko to. Oh my God, Princess Torres. Pwede po pa picture? Princess. Wait, Princess. Ouch! Ouch! So, nandito na po kami sa... Night market. Yes. Actually, parang konti yung mga tao ngayon, eh, no? Oh, hindi siya yung siksikan tulad last time. Hindi ko ilagay kakasir. Parang gusto ko mag-night market sa umaga para medyo maliwanag na. Actually guys, wala kaming makita talaga kasi hindi naman kami naghahanap. Parang mas gusto ko talaga mag-spend sa food or kahit... Guys, sa sobrang dami namin nakain na maaalat. Parang gusto ko lang matamis. Yung scramble, mga ganun. Gusto Cotton ko candy. mag-dessert eh. Ay, nag-cotton candy kami kanina guys. Hindi nyo nakita sa vlog. Yeah, kasi kakadating na namin. Pero gusto ko talaga maghanap ng matamis. Oo, hanap tayo. Huwag ka tayo maghanap ng damit. Guys, after 3 months of waiting, wala talaga kami makita ng dessert. Yes. Wala kami makita ng dessert, guys. Kaya eto, pupunta kami sa hindi pa namin napupuntahan para medyo something new naman. Siguro McDo, is McFlurry or something. Kailangan namin ng matamis talaga. Kailangan to talaga. Kaya talaga tayo, no? Every dessert. Yeah, kailangan namin Every ng meal, matamis. it comes with a dessert after. Mountaineering pala pinunta natin dito. First day. Ate, may nakikita ka na ba? Oh, dalawa sila. So, pag wala sa kabila ng McFlurry, sa kabila tayo yung may Oreo. We got our Good. McFlurry na. Naghihintay kami ng taxi ngayon. Kaya to guys, magtawag ng taxi. Kaya ni... Okay guys, so yung tinake out namin, ina-dine in namin ngayon. Kaya sobrang hirap makahanap ng taxi. Best combo ever. Kaya mo? Mag-end na kami ng vlog dito guys. Thank you so much for watching. If you guys like this video, please give a thumbs up and subscribe to our channel for more videos. Don't forget to check out yung Baguio vlogs namin. See you. Bye-bye! Feeling fine, 'cause you said this is all you want. No more playing, wishing, waiting. I was taken, baby.